sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is I2K po again. Ngayon nandito naman ulit tayo sa channel ni Pinas Viral News. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaction. Kaya samahan nyo ako guys. Let's go! Ito ang nakakagulat sa haba ng Christmas break ng mga kongresista ay tiyak na kanya-kanyang enjoy ng bakasyon ang mga ito, kitang-kita at hindi maitago na mas enjoy sila sa ibang bansa ng kanilang pagre-relax kasama ang buong pamilya. Tulad halimbawa nitong si Kabataan Partners Representative na walang iba kundi si Raul Manuel na mukhang masaya at nag-i-enjoy sa Dubai. Pero bago ang lahat mga kababayan, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kababayan, si Congressman Erwin Tulpo naman ay gumala at nagbakasyon sa Japan kasama ang buong pamilya. Nariyan rin ang pagsasama-sama ng ilang mga mambabatas para sa isang dinner na hindi nabanggit kung saang lugar. Pero tila sa lugar ito kung saan si Arjen Nieto or mas kilala sa tawag na Thinking Pinoy kasama si Congressman Sandro Marcos at iba pa. May patutsada din ang bitiranong mamahayag na walang iba kundi si Jay Sonsa na patama sa Speaker of the House na si Martin Romualdez. Dahil ayon sa official post nito ay, Mr. Speaker, nakauwi na ba ang representatives na nag-happy-happy sa Dubai? End quote. Dahil nga sa nasabing post na ito ni Jay Sonsa, ay marami sa ating mga kababayan ngayon ang napatanong na aksidente lang ba na naroon din sa Dubai si Raul Manuel? Sana nga ay hindi party ng extraordinary expenses ang unprogrammed fund ng kanilang ginagastos sa kanilang pamamasyal na ito. Karapatan nilang mag-relax, magbakasyon at magpakasaya. Subalit dapat hindi na peperwesyo ang bayan para sa pansarili nilang interes. May sinisweldo naman sila mula sa buwis ng taong bayan. Kaya marapat na ito na lang ang kanilang gagastusin sa kanilang mga personal na lakad. Gayunpaman ay dapat palagi nilang maalala na palaging nakatingin sa kanila ang mga mata ng bawat mamamayang Pilipino, lalo pa ngayon na nasasangkot ang ilang mga opisyal sa gobyerno sa usaping korupsyon. Samantala ay tila halos ilang araw naman naging presidente ng bansang Pilipinas si Speaker Martin Romualdez. Dahil ito sa naging official report na inilabas ng Philippine Star kung saan ay napalitan lang kasi nila ng kanilang maling balita matapos na ilang araw pa ang lumipas. Gayunpaman ay tila hinayaan naman ito ng kampo ni Speaker Martin Romualdez at hindi na na-flex ng kanyang muscles na pagsabihan at ikorek pa ang dalawang media news outlet na Manila Bulletin at Philippine Star. Matapos ng lumabas ng balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinahinga at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, sabihan nila pera nila ang ginastos. Alam naman natin na may ambag din tayo dyan sa mga nakupit nila o sa sobrang travel expenses nila na pinaghati-hatian na. Kaya ibuto nyo pa yan ang mga congressman at mga tulpo. Huwag naman sana tayong magpakabobo. Alamin kung sino ang matino sa bansa at yun ang ibuto natin. Nasaan na nga ang sukli ng 2.66 billion na 39 million ang nabawa sa traveling fund ng speaker bukod sa bilyones na extraordinary expenses na walang resibo. Ngayong 2024, bastante na naman ang speaker o kongreso sa halos half trillion unprogrammed funds. San ka pa? Habang nagpapakasasa kayo sa pera ng taong bayan, kami dito nagpapakahirap na magbayad ng mga ginagastan nyo na walang liquidation at resibo. May mga awa pa ba kayo sa mga PNP, AFP men's at women's in uniform? Sa mga politiko ba kayo o sa taong bayan ang mga puso nyo? May mga entel naman kayo. End quote. Grabe! Hayahay, no?
Grabe ito mga kongresista natin. Ang galing. Kaya pala billion-billion ang travel expenses eh. Ayan, oh, diba? Sana all. Grabe si Raul Manuel. Nakapunta na ng Dubai. Wow, no? Galing. Sa panahon ni Tambaloslos ay nakakatikim sila ng travel. Ayan pa, diba? Yung mga kongresista natin. Yan. At ito naman sa Japan, oh, no? State visit, no? Nung nakaraan sa Japan, no? Oh, almost dyan, mga kongresista. Ayan, andyan pa si Tipi, oh. Diba? Grabe! Ang yaman ng Pilipinas! Yan talaga ikinapagtataka ko, mga lods, diba? Bakit sumasama sa state visit ang mga kongresista? Diba? Lalo na yung si Tambaloslos, na sa lahat na lang ng state visit ng ating presidente, andun siya. At itong mga kongresista na to, diba? Ang pangit lang tignan mga kaibigan, ano? Lahat kasama pa nila si Raul Manuel. Nakaka-disappoint talaga mga kaibigan. Nakaka-disappoint. Anong ginagawa nila? Parang, anong gagawin niya sa ibang bansa? Diba? Nagsasayang lang kayo ng pera ng taong bayan, no? Diretsahan na yan. Kaya pala talaga todo tanggol kayo kay Tambaloslos, di ba? Todo tanggol kayo sa House Speaker kasi, di ba? Napaka-spoil brat nyo, no? Kasi naman, yung mga gusto nyo, no? At mga, tawag nito, mga travels na inaasam-asam nyo ay binibigay sa inyo. Mga lods, meron ako nabasa at nakita. Kayo na humusga kung error lang ba? Or pinapalabas or talagang kinukondisyon nila, no, yung mga tao pagdating kay Romualdez. Una sa Manila Bulletin, sabi diyan, "Look, President Ferdinand Romualdez Jr., o di ba? Ito pa. Sa Philippine Star naman, sabi, President Ferdinand Romualdez Jr." Grabe, no? Grabe. So ano ba 'yan? Dahil na confused lang kayo? Typographical error lang ba? O sinasadya nyo talaga, di ba? Para yung Romualdez na apelyedo, di ba? Ay ma-retain sa utak ng mga tao. Alam nyo mga lord, sobrang lumang tugtugin, lumang style, no? Mga style nila bulok pagdating sa pagpapabango ng kanilang pangalan, no? Pagdating sa pagkakaroon ng exposure ng kanilang pangalan, no? Sa Pilipinas para lang mapansin. Kasi ako, for me, hindi na effective yung mga ganyan eh, di ba? Ang effective ngayon, kung sino talaga ang may totoong malasakit sa Pilipino. Ang effective ngayon, na kahit wala mang camera, wala mang malalaking tarpaulin, no? Or wala mang nakakakitang media, ay willing pa rin tumulong, willing pa rin mag-abot ng tulong, at willing pa rin magserbisyo, no? Sa mga Pilipino. Yung hindi na kailangan magpabida, yung hindi na kailangan ng malalaking tarpaulin, no? Yung hindi na kailangan magbayad ng mga ibang vloggers, no, para lang pabanguhin pangalan mo. Hindi na kailangan bayaran ng media, no, para pabanguhin ang pangalan nyo. Kasi kusa na ang tao na mismo ang mag-a-appreciate, di ba? At mamimili sa'yo ng kusa kasi naramdaman ng mga tao yung totoo mong serbisyo at malasakit sa kanila. Hindi yung ganito, no, hindi yung gamitan ng media, hindi yung palakihan ng tarpaulin. Diba, hindi yung palakihan ng mga mukha nyo sa tarpaulin, sa mga flyers. Hindi na yun. Hindi na uso yun. Diba? Kasi alam naman natin, pakulo, pabida, at palabas lang naman yung mga pinaggagawa nyo. Pero ang totoo, gusto nyo talagang, diba, maluklok sa pwesto. Gusto nyo talagang makuha ang kapangyarihan para imanipula ang mga tao at para kurakutin ang budget, no, at pera ng taong bayan. Yan yung totoo. Diba? Kasi kung anti-corrupt kayo, diba? Kung ayaw nyo talaga ng corruption, bakit magtanong lang ang tao ay ayaw nyo? Diba? Dapat tinatanggap nyo yung mga tanong, yung mga batikos ng tao, tinatanggap nyo yan. At pinuprove nyo dapat, at pinapakita nyo dapat, isinasa publiko nyo dapat sa taong bayan kung saan napupunta ang pondo nyo. Hindi yung, diba? Hindi yung pinapatahimik nyo, pinapakulong nyo, mali yun! Kasi karapatan natin taong bayan na magtanong, karapatan natin taong bayan na mag-usisa, at karapatan natin ang taong bayan na alamin saan ba napupunta ang binabayad nating taxes, di ba? Saan ba napupunta ang pera at inutang ng bansa? Yun din yung napapansin yung mga kaibigan, ano? Pag alam nilang may kon sila, nabibisto sila, or may mga taong kumakalaban sa nila.
Ang ginagawa nila mga kaibigan, pinapatahimik nila, di ba? Tulad yung SMN ay mga kaibigan, di ba? Natakot ata sila mga kaibigan. Kasi di ba nangungutang pa nga kayo ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyon para puno sa ekonomiya ng Pilipinas. Abay dapat, since tayo rin naman yung magbabayad, dapat ipakita nyo sa taong bayan. Wag yung pinapatahimik nyo ang mga tao. At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo kung meron kayong hinahinga? At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Dunggalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah, peace out!